Snowstorm today, guys. It's Sunday. $2,000 later. Uwi na tayo, guys. Punta tayo sa Philippine store. Ayan, dito na tayo sa guys, Dalisay. Papasok na tayo. Ayan guys, dito na tayo sa Philippine store. Kain muna ako, guys. Ayan ang ulam nila. Salamat. Yeah, by Wednesday pa yan. Pero ang tanong ko, tama ba yan ang Gcash? Saka mag-remit ako. At the same time, active ba at saka may enough funds? Uwi na tayo! Bye, Te! Good night! See you again next time! Salamat sa dinner! Salamat sa pagbisita! Okay. Uwi na ako, guys. So, ito yung park, guys. Dito ako dumadaan. Minsan doon sa kabila, sa likod ng presko. Pero ngayon, dito ako dumaan. Bumalik ako dito kasi hanggang biwang yung snow doon. So, ayan. Ayan ang snow, guys, oh. Pero naka-ano ako. Naka-snow pants ako. Eh, okay lang. Ayan. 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 Malalim ang snow ngayon. Yeah. Uwi na tayo. Ayan. Uwi na tayo, guys. Dito na ako, guys. Uwi na ako na, guys.